Hello mga guys, mayroon naman kaming customer na pumunta dito at nagdala siya ng Havaianas, original Havaianas. Alam naman natin na medyo may kamahalan ito. Kaya kung may sira, paparepair natin. Ito na, papakita ko sa inyo. Yan, nginat-ngat yan ng aso nila. Tingnan nyo, putol-putol talaga. Pero may dala siya dito na original pa rin na strap ng Havaianas. Okay mga guys, huwag kalimutang mag-subscribe sa More Skills TV para mas marami pa kayong matutunan.